again. Today's video, maglabog ng basura. Oh, akong madam ko yung... Open! Open! Hindi marunong magbukas. Ano na pala ngayon, alas 8 ng gabi. Natapon ako ng basura sa labas. Dito na yung isa, oh. Nauna na siya. Nauna. Sobre! Naam. Good evening sa tanan. Assalamualaikum. Tali. Oh, yala. Bara. Magandang gabi, UAE. Yung bahay, oh. Daming ilaw. Ramadan kasi. Nam! Na siya, oh. Naglaro yung alaga ko. Minsan lang kasi ito makababa. Kaya parang asong nakawala sa kulungan pag nakababa. Nente. Saka natagbalik. Bye mga langga. Bye.